So hi! So hi everybody! My name is Alexis Jordani and mubuhat ko og 500 makeup challenge or tipid pa more. Wala lang, bet lang. Start na ko. Exciting jud kay wala din ako abli ha. So, merchant unboxing or chorba-chorba ek the one. Palit ko sa Sansan, ang akong gipalit na product ay dili tag pero 140 ni siya. Tong Sansan by yet. Man, ako nakuha ng shade kay dili ako ang shade Jude. So, yes. Yes, girl. Sorry kay ha kung makadug mo lang itrikpan kay wala lang. Muna ang botilya. So, nipalit ko og sponge applicator. Yes. Yes. So, bayat. Ito, basta siya nasa gisano. So, magdat-dat ko. Okay. Sulti na ko ha. Di ni mao akong shade. Ka-apply na ko lagong kay ko ani marag negra to the max. So, i-shake sa na to. So, yeah. So, ma-apply na ta. Ako ibutang sa kong hand. Kaya di ko ganahan ka lang i-breathe ko sa camera. Uy, Sammy. Oh, dapat mangita ko sa amin ha. Useless rin niya siya. So, kung gamit ito, tag 12 pesos rin niya siya ha. Press powder pop na ako imoon og blender whatsoever. Which is I don't have any Hindi na lang din ma. Ako ni panit ang kinamay makeup panit ako an kalibo o pram. Chika lang ko. So, napajudiri. Oh, diba? SM dye. Palit ko bought it from SNC side. Doon siya kabuo. Oh. Pack the 100. Kuha kay tan sad. So, tan na dyan ko ani day. Tan. Na shade tan. Focus. Siya makuha. Oh, nakuha na siya. Oh, diba? Lani siya day. Packaging. Tag 100 dubya dyan ni siyo. So, nana siya yung mirror. Nana siya yung mirror o kaning pink na siya. Pink na. Cake. Igat siya taga 100 naman siya. Pero, ang baho niya kay di ka nang baratuhon bito ka nang magkita. Tag G's na pangkilay. So, ayang brand ko no hay kay XXL kani siya. XXL. Tag G's na dyan siya dahil. Una pa siya presyo dahil. May gani na siya brush. Pang-blend sa imuhang box na Sharpie. Drawing day nita o box. Or, alang nanap dito sa mat. So, let's... Oh my god, Paco, diba? Kaanan ako kay drawing dayon day. Drawing to the max. Uy, kung drawing mo ani ba, ayun ka ng pack ana lang day ha kay. Na, pigmented di adyo kay man. Blendable kay siya, creamy kay siya best as in. Pag ana ko ang kayo, nag-light hand ako ha, pero wala na ko siya kirang ana jud mga nagbaga jud. Nari ni sa long wind day, kung taga Tabunok ka, makuha rin ni mo dayon. Tag-G's na rin day ha, pero nakukuha ni nako siya sa kuha lang jud ka ani. Kuha lang jud siya. Yung kay kilay in fast forward kay taas na kay na day murag magatan og makeup nata 1 hour. So, mga siya. Idol. Tag 100 pesos rin niya siya. Dahil man na siya lipstick. Basta yun. Masugod na tada kay enough chika-chika. Yes. Yes, ang idol. Gato ko mukuha sa Nishido. Wala man sila stock. Eh, di kanina lang. Tara ka buo. Gusto bito ko buko. Ay. Ayun. Siguro mga plastic in town. Ay. So, muna siya. Ooh, exciting. Wow, diba? Saan may ko? Umot ba? Kaya naman di. Kaning, mo siya nude na blush. So, akong gamiton kay kaning sponge. Kay wajay brush dahil di siya pretty best. Lisod ka ayo basta. So, ako ra siya i-drawing og hashtag. Ako rin siya drawing yung hashtag para mo create og kanang smoky chorba hashtag.
friend. Kaya may effect dahil. May effect. Parang witang kamot kilos. Balik na ko aning brown. Kaning brown na kani. Kani siya na color. Oo, ako siya apply. Pak, violet. Wala, di siya mabagay sa kung sinina. Denmark. Mas nindot pa ang brush sa kanang pangkilay kaysa kanya ito siya dahil. Luya sa kanya. Luya kaya. Kung gadali ka ba mo rin na siya dahil. So, namura ko ka ng buhat og purple sort of na eyeshadow. At hindi siya brown na scam ka yung kanyang picture. Sige na lang. So, ako ni-apply ang kanyang white na eyeshadow. Okay, para i-highlight or para sa akong brow bone. Pak! Sipa ba yan? Sipa ka kayo dahil. Tagang palagi ko. Istida. Ako na siya i-blend. May bad idea kay siya dahil. Dahil kayo mura kong drag queen. So, ako ibalik ako ni Shido. Yes, dapat yung plastic. Kaya din ako ignatan. Ako na siya i-highlight or parang ko, dito ang shimmer. So, ako na siya gigamit ng sponge katong nasa white. Ako na siya para pinsil siya tanawon. So, mabalik ko sa kung anong shade na orange. Kani siya. Kay para smoke chorva. Pero ako siya isagol. O katong dark violet na brown kunohay. Oh my god. Naunsa na may look. Pito nunin do siya, Bez. Itong nude na blush. Para mo, lighten ako ang dead na part. Ibutan sa eyelash, lower lash line. May gisagoran ako ang kanina color. Kaning Gamit aning brush na silhig. Pwede siya silhig ha. breast powder by Nishido. Ako rin ipack ang color diri para malimpyo sa duwi. Kay dagan ka siya fall out, girl. Pero atong lashes, ipalit ko ning atong giingon ako atong nasa Japan or China sa dapit sa Tabunok. Kung taga Tabunok jud ka, makapalit jud ka ni. Pero di ko taga Tabunok, taga Talisay ko. Chika lang. So, tag 25 pesos rin ni siya. Ni siya, China. So, ako i-try. China bito siya best. As in, ako siya packaging 25 pesos or jud siya. Maang nasa likod kay inisik na which is di ka katabot. Mas kaya ako di ko katabot. So, let's curl lash. Oh, diba, curl? May magamit ko sa akong Ashley na tag 50. Na mascara. Kuya na product. Pero kung Iba ra siya best. Ako ibutan akong lower lash line. Ang favorite eyelashes from Gisano. From Gisano Grand Mall. Yes, best. Kuha mo yung lash glue, like I said, pwede mo palit atong China. Man ako nakapalit ko sa China tag G's. So, i-glue lang siya. Like so. Huwag naman, so let's put it. Diba? Diba? Maganda ba ang labanan? Vega, apply da yun, man. Pak! Muna siya best, so enough chika. Sige mo ako gibuhat diri dahil. Sige ako blend. Gamit lang ani na brush. Pwede naman gamit ka sa mong fingers pero Pero ako na siya gi-darken og maayo kay para vega ang color bayat. Pero mas stand out kay siya. Still gini ay. Eyelash glue da yun. So, oh yeah. Oh, diba? Maganda ba ang labanan? So, mora ni siya. Mora ka pang gamiton kanin siya. Oh my god, what will happen? Oh my god. Oh my god, first di one time mawa ang powder ang shadow sa nose line. So, first di kuan sa para limpyo. Makay. Ako na sila i-contour. Shit. Kani siya best. Katong dark na kuan. Oh, diba? Tan lang dahil. So, inani gini mo. Up blend. Oh my god. Balik. So, mara ko gibuhat. One
ana raman kadaghanon ako ang kaning nude na ko. So, apply tayo yun. Oo, di ba nag-glow na ko? Na lipstick dahil. Abli na dyan. Oh, kuanda eh. Anar ko. Suk. Suk. So, ako na gamit ito pang anak ng lips. Mamatya siya or mawain siya na. And malunod siya flight na. Siya. So, Mona, I'm done. Finish look sa kaning 500 pesos challenge. Mora ni ha. Mo-add on ko contacts para makita siya ang makita ang tanan. Mora ni siya. Ah, oh, di ba? Nosab ang aura dai. Asa daw, ako ko tanawon ko, ko kit. Mo ni ako ang glam look. Di na ako mo ilis kay mag yupak na. Jima na lang. Mo siya glam look na ko. Inyo ani guys. Nindot ra ba, nindot ra pa ka effort. Nandiyo ko og cellphone para mo compute kay bugo og math bayat. Yupak ang math dai, wala gamit ang math para na ako pro. From basic na sa math ka ng 1 plus 1, chova x, gamit na siya. Pero it comes to ka ng x, chorvas, wala siya gamit dahil. Kalabi na ng probabilistic, ay ka ng mga statistic, may na ba? Pero sa ako lang ha. $500 makeup challenge. So, okay na ba? Magyaga-yaga na kami pa-cute-cute na. Sige, go. Let's go! So yeah guys, hope you guys enjoyed this video for my mega 500 pesos look, and yeah, hit the like button and subscribe to my channel for more videos to come in the future. So yeah guys, more na siya. So yes. So more na dyan akong 500 look. Okay na po. Bye guys. Bye. Salamat sa tanaw. Ang book yung murag mawana na.